Ano sa sinabi sa'yo? Umamin nung bandang huli na sabi niya kung magkakasala ba ako sa'yo, matatanggap mo pa ako uli. Siyempre para sa akin masakit. Tinanong niya yung kung sakali o nagkasala na siya. Yun ang tanong ko. Sabi ko, bakit nagkasala ka na ba? Sabi niya, hindi na siya sumagot. Tapos yun na, yung umamin na siya na may karelasyon na siya. Hanggang sa pag-uwi rito, sinama sa bahay. Ha? Ano? Sinama pa sa bahay niyo? Opo. Pilipino? Opo. Pero nagpaalam po siya sa akin na baka pwedeng isama ko dyan. Kasi nga, hihiramin daw yung bunso namin. Pumayag po ako. Pumayag ka? Para sa mga bata, gusto nila makita eh. Gusto nila makita yung anak ko. Masakit. Kasi nakakapanghinayang. Almost 16 years po kaming nagsama. Nang dahil dun sa pangarap namin. Bakit mo siya pinayagan kasi mag-abroad? Na dapat ikaw na lang ang umalis para yung mga anak mo may kalinga na isang ina. Ayaw na bunso. Ano nararamdaman mo nun? Masakit. Kasi siyempre nakakapanghinayang. Sobrang nangihinayang. Kahit hanggang ngayon. Pero unti-unti nang Pero ngayon ba may asawa ka? Wala po. Hindi ko magawang dahil yung mga anak ko, 4 nasa akin eh. Lahat ako lang tumataguyod. Eh wala naman akong Wala bang halaga Good luck. Isa inyo. Tapos kahit pa paano mag-ingat ka pa rin lagi para sa mga anak mo. Hayaan mo, hindi ko pababayaan sila. Gustong binanggan ang ating pagkalayo, halos magunaw